Hi, kamusta kayo? Alam niyo ba kung paano gumawa ng chicharon? Yan ang gagawin natin ngayon. Madali lang ito. Ako pala si Frank ng Panlasang Pampanga. Welcome back po sa aking channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please lang subscribe na. Share mo na rin siya. So, umpisahan na natin. Meron ako ditong pork skin. Ang gagawin ko yung walang taba. Yung puro skin lang siya. So, ang una natin gagawin, ilalagay natin dito. And then, lagyan natin ng salt. Tapos, instead na pakukuluan natin siya ng tubig, ang ilalagay natin ay mantika. Para lumabas yung sarili niyang mantika. Dalawang scoop na mantika. At saka yung heat niya, yung kalan dapat nasa medium heat lang kasi matagal lang pagluluto nito. It takes mga 2 hours para yung skin mag-sink siya, magkulay, parang dark brown siya. So, after that, haluan natin. And then, pagkatapos niyan, i-cover natin. Tapos, babalik-balikan lang natin siya every 10 minutes, 15 minutes, 30 minutes, babalik-balikan. I-check-check din natin siya kasi masusunog yung ilalim kung hindi mo siya hahaluin. So, babalikan natin mamaya. So, ito after 10 minutes, ito yung kinalabasan niya. So, ang ginawa ko dito, every minute hinahalo ko siya in 10 minutes. Kasi, kung mapapansin nyo, merong mga parting na sunog. Dapat hindi ganito. Kailangan talaga yung unang step niya, halu-haluin hanggat lumabas yung mantika. Para maganda yung kinalalabasan niya, para look, ito hindi dapat ganito. Kasi hindi ito aalsa. Dapat talaga halu-haluin mo siya, balik-balikan mo every minute hanggat talagang hindi pa lalabas yung mantika niya. Pero so far, lumalabas na yung mantika niya. Ayun, oh. So, basta mahina lang ang apoy niya. So, balikan ulit natin after 10 minutes. So, eto na yun after 10 minutes. Ito magtutuloy-tuloy na to. Kasi nakababad na siya sa sarili niya mantika. So, babalik-balikan mo lang siya after 5 minutes. Basta ihalo mo lang. Basta mababa lang, mahina lang yung yung kalan. Huwag masyadong malakas para hindi masunog like katulad nito, sunog na to. So, babalikan natin mamaya, pakikita ko sa inyo kung pwede na. Ngayon naman, magpapainit tayo ng mantika. So, ang ginawa ko, bali, pinalamig ko siya ng 1 araw bago ko siya lulutuin uli. Tignan natin kung ano mangyayari, kung maganda ba ang kalalabasan. So, eto, mainit na yung mantika. So, ilalagay na natin yung ating chicharon.
Asensya na, medyo maingay. Lalakasan ko lang yung exhaust. So ayan, kung makikita nyo, lumulobo na sila. So ayan na siya. So luto na. So ito yung kinalabasan. Ito na yung ating finished product. Tignan natin kung malutong. Kuha tayo ng isa. Ayun siya. Pwede na. So, maraming salamat sa pagsubaybay. Thank you for watching. Kung hindi ka pa nag-subscribe, mag-subscribe ka na. Thank you. Bye.